Wow. Good morning, Philippines! Hey mates! Welcome aboard and I am your next destination. For this vlog guys, magmumukbang ulit tayo and ang mumukbang ko ngayon ay Filipino breakfast mukbang. So meron tayo dito guys ham, so sliced ham, meron ditong chicken nuggets, tapos meron tayo ditong tuyo, of course Filipino, and itlog na maalat. And meron ditong corned beef, of course kamatis, then hotdog, tapos meron ditong bacon, guys, and sunny side up na itlog, and meron ditong brewed coffee. We should be closer friends. If you OPN, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The doors open. Wow. Take the high road. Good morning, Philippines. First impression. Coffee tayo, guys. We should be closer friends. And tara guys, samahan nyo na akong kumain. So I'm very excited for this mukbang guys. Kasi morning person ako guys ng tao and gusto ko rin kumain ng ng breakfast and early morning pa ako nagising. Wow, ang sarap. Corned beef. Let your emotion walk, follow me. Open up. Open up. Ang sarap din. Open you up like ham. Open up. Tear you out for let your emotion walk, follow me. Open up. Open up. Bacon. Open up. Need to reread our conversation. Contemplation over our situation. Open up. Itlog na maalat. You won't be we should be closer friends. If you OPN, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The doors OPN. And chicken nuggets. You OPN. You won't be we should be closer friends. If you OPN, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The doors OPN. Take the high road and hop in. Open up, open up. Shut it down like a bag. And napakasarap nitong tuyo guys. Hindi siya masyadong hindi siya masyadong maalat. Kamatis. And itong itlog na pula guys is masarap kasi galing pa tong guys, Laguna. And isa sa mga favorite ko guys na ulam for breakfast is itong hotdog. You OPN,
we should be closer than friends. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take the hot road and hop in. First impression, you OPN. We should be closer than friends. And pag sa barko pala guys, itong mga ano, itong bacon, hindi masyado pinapansin ng mga ano, tama ko sa barko. Mas gusto pa namin sa barko guys yung ano, yung mga ulam sa breakfast is tuyo, pinapa, mga ganyan. Compare dito sa mga ano, sa mga bacon, chicken nuggets. And then pambansang ulam sa barko guys, pambansang breakfast sa barko is itlog. Hindi talaga mawawala yun guys. Everyday may itlog talaga. Kahit anong klaseng itlog, sunny side up, scrambled egg, boiled egg. So everyday hindi mawawala yung itlog. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Yung scrambled egg na ano, na may kamatis, isang kamatis, tapos lagay mo yung scrambled egg. Masarap yun. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. And then dati pala guys, ang dami namin mga ano, mga frozen na mga ano, mga ganito, bacon, chicken nuggets. Kasi nagbi-business kami dati nito. Open you up like a puffball. Open up, tear you out for a puffball. Let your emotion waterfall on me. Open up. Open up. Open you up like a puffball. Open up, tear you out for a puffball. Let your emotion waterfall on me. Open up. Open up. Need to deep breathe, heartache complications. Open up. Need to reread our conversation. Contemplation over our situation. Open up. You OPN. Hit you on BBM. We should be closer than friends. If you OPN. And iba yung lasa ng ano, ng chicken nuggets natin dito guys sa Philippines compare sa chicken nuggets sa ano, sa abroad. Mas masarap yung chicken nuggets natin dito. And then sa ano din, sa corn beef din, gano'n. Mas masarap yung corn beef natin dito. Pero I don't know, yung iba nasasarapan din sa ano, corn beef sa abroad. Na yung ano, Pino yung ano guys. Yung meat. Pero ako mas gusto ko yung ano, yung corn beef natin dito na mahaba yung hibla. And then yung ano din, yung hotdog. Mas gusto ko yung hotdog natin dito sa Philippines kasi may pagka ano, medyo matamis konti. Dahil siguro guys, sarap na sarap tayo sa pagkain Pinoy kasi yung taste bud natin is nasanay doon sa ano, sa lasa na yon since mali pa tayo, yun yung kinakain natin. Pero yung mga kasama ko naman guys sa barko na ibang lahi, pinapatikim ko yung hotdog natin, yung tender juicy, so hindi nila gusto. And sa ano pala guys, sa may Indonesia may nabibili din kami doon na ano, na itlog na maalat. So pag nagpo-provision kami sa ano, sa Indonesia may itlog na maalat din kami sa barko. And then once nag-try ako guys sa ano, sa barko, yung experiment kung paano gumawa ng itlog na maalat. So binabad ko yung itlog sa ano, sa tubig na may asin. And then 14 days yata yun. So tinago ko yung ano yan, yung garapon na yun guys na may itlog. Tinago ko sa ano, sa cabinet. And then 14 days nilaga ko. So parang ganoon din naman guys, parang kaso sobrang alat lang niya. Siguro na sobrahan sa asin or sobra yung 14 days. Pero sabi ng mga kasama ko, sobrang sarap daw. And then, every time na ano,
na nakasampan ako sa barko, nagtatanong sila, paano ko daw ginawa yun? So, nakalimutan ko na kasi parang ginaya ko lang yun guys, sa YouTube ba yun or sa Facebook may nag-post. Tell you out for let your emotions fall on me. Open up. And then kayo guys, pag kumakain kayo ng tuyo, simot sarap din ba? Sa akin kasi tinatanggal ko yung ulo, yung tiyan, tsaka yung buntot. So, depende naman yun sa mga trip nyo guys, di ba? Sa kanya-kanyang trip. So, baka may mambash sa akin dyan na hindi ko kinain yung ulo or ganyan. You OPN, bitch you want BBM. We should be close. Last bite. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot, get ya. The doors OPN. Take the high road and hop in. You OPN, bitch you want BBM. We should be closer than friends. So, naubos ko siya guys and sobrang sarap talaga ng breakfast nating mga Filipino. And ito yung namimiss ko guys pag nagbabakasyon ako dito sa Philippines kasi sa barko guys is iba naman yung breakfast namin doon. Similar din siya pero minsan kasi is walang mga tuyo, walang corned beef na galing Pinas, walang hotdog galing Pinas. So, ganun yung mga usual lang na mga breakfast ng mga western na breakfast. So, yun yung kinakain namin. And hope nag-enjoy kayo dito sa Filipino breakfast mukbang ko. And sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko guys, please do like, comment, share, and subscribe. And please visit my YouTube channel, Dax Destination. And this is Dax Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.